sa St. Michael Archangel the Parish Church. Natapos na rin po sa ngayon. Nung last year, patapos pa lang, pero mabilis po. Dito po tayo sa Taranglaan, Dagupan City, Philippines. And then, yan po yung dati nilang, yan. Dati po nila itong church. Ito po yun. Yan, nakapagsimba na rin po tayo dito, mga kababayan ko. Yan. Dito po sila, yung dati eh. Tapos, yan po yung sa likod, pero pupuntahan po natin yan. At, syempre, pupunta po tayo sa ating simbahang Katoliko, sa aking mga kapanalig. Syempre, pananampalataya sa Diyos. At, pananampalataya, panalangin natin sa Diyos, ang tanging makapagligtas po sa ating lahat. I will give you the description below, mga kababayan ko. Yan, 2 doors yan, no? Yan, at still na naglilinis po sila. Yan, o. Natapos na rin. Sister, anong year na natapos itong simbahan natin? Okay. Yan, o. Basta sa door, ito ay kahoy. Hindi ko po alam kung ano pong made ito, pero yan, o. Yung ating mga kababayan ay naglilinis po sila ngayon. Yan, o. Yan. O, ang structure niya, ang ganda. It's a parish church, syempre. Pero napakaganda pa rin. Yan. It's a, I think it's a wallpaper to. Tapos, syempre, yung mga workers po natin, yung mga sa kababayan po na workers ng Parish Church, yung iba po ay volunteer, syempre. Ito ay bricks, made of bricks. Wood, yan. Bricks po ito na wood. Ito po yung sa likod ng church. Yan. Yan yung yung old na church nila. Yan. Yan. Ginagawa na po yung pintuan. Kompleto na po yung ating mga saints dito. Yan. Maganda, oh. Si St. Anthony ito. Oh. Si sister, taga rito ka, sister. Anong year natapos tong simbahan natin, sister? Ay, hindi pa alam. Ito po yung sa... Ay, sige po, sis. Dito po yung sa entrance. Yan. Ganda, di po ba? Then si St. Michael, and I will give the description. Siya ang isang anghel. Siyempre. Yan. Si Mama Mary. Yan. Sister, mga ilan po na tao po yung kakasya dito? Ilan pong kakasya? Pag may choir, doon po yung sa choir yan. Yan. Mga choir member, dyan po sila. Oh. Tapos yung confession nila, confession room, nandyan.
Yan yung confession room. Yan, yung confession room. Ito po yung confession room. Inaayos po ng maganda tong ano, kasi bago. Ay, nag-install po kayo ng mga ano, window? Ha? Mga window? Yan. Thank you very much mga kababayan ko. God bless everyone. Syempre, to like and share, subscribe po sa ating channel para po magtuloy-tuloy po ang ating pag-share ng mga valuable content, lalo na po ang ating mga simbahang Katoliko. Syempre, para iparating po natin sa buong mundo na tayo po, ina-accept po natin ang ating Savior Almighty Lord Jesus Christ. Siya lamang po ang ating tagapagligtas sa sanglibutan, mga kababayan ko. Thank you very much. See you later, mga kababayan ko. God bless everyone.